1500 daw, 1500. Wala pa tinuhuan. Wala pa tinuhuan na ng 1500. Mao itong pag-ani ni Magellan, kuyog sa iyang panon, sakay sa ilang yan sa kinangingan nagpragada o ani din sa Pilipinas. Unya, unong kabulan sila nina sa laot sa Pasipiko. Unong kabulan. Dayon, ang ilang unang isla nga nakita mao kanang Samar Island. Kanang Samar karon, kanang Katmalugan. Ang ilang unang nakita. Pag dito sila mudunggo sa Southern Samar. O sa mga Southern Samar, mao kanang humunhon. Kanang humunhon. Dinungo kanang humunhon sa unang mga panahon nga mga engkantuhan ko lang namoyo din na. Ang punta ko sa tinuod kung mga engkantuhan mo na. Kaya bisan pa nga pong amahan, nagkaanaan ang mga lugar sa humunhon. Dayon, pag ato ka kuman, kay kalubian mo na, muna ay suba dito, ay suba, ko lang suba dito, dahil naghakay mga lubi. Naghakay mga lubi, wala nagkupras. Pag ato sa mga amahan dito, kaya nagdaraman sila, kaya sakayan, kitawag o balandra, nangupras na dito. Dayon, ato pagkat sa unahan dito sa humunhon, na ari ito'y murag kakahuyan nga lunlong turid. Lunlong turid. Unya, narinya-rinya po. Wala taong nagtanong ana, Wala taong nagtanong ana. Usa sa kauban sa akong amahan, nga ito dito. Ipamutol itong mga kahal turid. Kaila ko nung gamiton ng usok sa kanang bunsod ba? Sa dagat. Pag pamutol ito nila na magkatsunan, hintunghang sa katigulang. Ganyan itong kuyog sa kungamahan. Ano itong motor mananay mo? Kakao man na, tanawa na ko na ang mga bunga. Tinuod mo na pagtanaw at tao nga nagputol. Ay sus, mga kakao nagpasad ang mga bunga. Kaya sa munhon. Mao kayo mga kaisunan nga kanang munhon, mao kanay isla sa mga engkantuhanon, matod pa sa Sagilanon. Dito na sila. Sila Magellan. Pila mo sila katauban? Yung nag-327 sila kabuok. 327 sila kabuok. Kuyog ni Magellan. Dayon ni adto sa Sumunhon, dayon ni adto sila sa anang isla sakop sa Leyte. Dito yung sugdi pagtudlo ni Magellan ang nagkalain-lain muluhaton ingon sa pagbisa. Ug daghan kayo mga Pilipino, mga Pinoy nga midawat. Hilig man sila sa pagkapare. Kay nanamay o baka pasar ka din ang tunutun sa pagkapare, kitang gitaw naman ito priority press. Narito dito. Mo ni mga kaisunan nga sa nagkalain-lain lapit sa isla sa Pilipinas na nalukok mina pag-adto sa mga nilang Magellan. Pero diya sa Cebu City, kanang Cebu City karon gidumala na ni King Humabol kay hari-hari mo so na mo na. Si King Humabol nagdala ka og grupo din na sa Cebu City. Dunggo si Magellan dito, pagdunggo ni Magellan dito mga kaisunan, gidawat siya ni Hari Humabol sa mayong pagdawat. Dayon pagka April na, hingadto sila sa Mactan. Hingadto sila sa Mactan. Kanang Mactan mga kaisunan, kay naman dito si kanang Angani. Dito na sila, at ito ang mga dito na pragata. Dayon, nanganhin na sa Sampuanga, ang abang mga kasila. Dayon, nagkalain-lain ng mga lugar. Nagkalain-lain ng mga lugar. Mga kaisunan, pait kayong panandungon. Ang mga pagpasipala sa mga katsila kanato. Pait kayong panandungon mga kaisunan. Kaya sa unang mga panahon, kini pagbinyo wala ng pagbinyo ay. Naan yung pagbinyo ay. Pero, ang pait lang nga panandungon sa mga katsila sa doon ng mga panahon, gilimbungan kita pag ayaw nila. Tanawa na! O sa kapanangitan, Sierra Leone, Jumilo Lunas, mga asawa siya. Pag ako dito, o seminar sila duha dito. Dito sa seminar. Naamo na lang seminar mga mangyapon. Pag seminar na ito, mayroon na itong ilang seminar mga katsila dito. Ikaw kay lalaki man ka, mutungas ka sa bukid, aron ka magkapalingkamot ito inyong kabuhian. Imurang asawa mo ibili din magseminar. Tuod man mga kaitsunan kay
ignorante man kita doon unang mga panahon. Ha? Ignorante man doon unang mga panahon. Ang ato mga humanang seminar. Dayon, ang resulta lagi, kay gilimbungan man lagi ta sa mga katsila. Kadto atong asawa, nga seminar dito, ila mo pud ay seminar, ila man gitimo mo na ila binuwang sa mga katsila. Mo na hinugan mga kaisunan, nanliwat ang mga katsila din sa Pilipinas. Ha? Kung sa may paagi, kaya nabawan mo ng sekreto. Ang ilang paagi ka. Ang paagi niya sa mga katsila sa ilang limpong kanato ang mga Pilipino, ingnon ani. Palitan karon ang babae, kaya magsampun magila siya, di madugay. Sa inang mga kabulan, seminar mo na dito. Ingnon na ka sa pare niya nag-seminar mo. Kung mga anak man galing ka dahil, kung mga anak ka, ingnon lang ni mo nga, kining atong bata, kay katsilaon man, ang bata, ingnon lang ni mo nga, hiliwat sa seminar. Tanawaran nila limbong. Unang sakitan to kayo, maminaw sa mga limbong, sa mga Espanyol, sa mga katsila. Muna mga katsuna, sakit din pa iba na doon. Mao nga, sa dili pagin ako iadto dito sa atong sugilanon sa pag ngano na to ko nag-iglesia. Ako ibilin niya kaninyo mga kaisunan, mga katatanunan. Kay naarabay nag-suggest na to, Kay nag-suggest na to nga kini atong pagsimba, Kini atong pagsimba kinahanglan sa nagkalain-lain na pit. Aduna gi pandong. Tambang mga Apostol Pablo, magpandong na mga pare, hindi na sayang sa inyong mga lugar. Kung meron mo hatag, kung magpaibalo dito sa mga kaisunan, nagkalain na pit, nga magpandong nila sila. Tingali kayo, maulaw mo po tingali na mga itong kabataan, kung magpandong. Kaya magpandong ka dito, niya magpantalon ka. Marang maglain tanawon, no? Magpantalon ka, o niya magpandong ka, lain tanawon. So, lain ang ato ang i-business sa pag-alaga, sa pagsimba. Maunang, kaya ato business sa lupog, hindi kayo guwapo, basta kayo. Ato kanang yung susunod sa pagsimba. Dahil uban sa pandong, may dagang mga mantilina din na mga baligyan sa kayo okay. Muna itong bahingon papalit, at tabas-tabason, muna itong himo pagpandong. Muna mga kaisunan, nga ato ka na siyang himuon yun. Kay naay ato mga kaisunan karon nga nag-obserbar ka na to. Unsa ka matinuoron, kaya itong iglesia ang lawas ni Kristo sa ato mga buluhaton. Mao na mga kaisunan nga akong ibilin diyan nila kayo nga pagtulunan. Magsimba daw, dili ka magpantalon, Dili ka magpantalon. Pwede ka mag-t-shirt kung naglain-lain kolor, Kunya, ang atong palda ba? Ang atong palda. Dili na tayo magpantalon magsimba, Mura kung yan yun ninyo, dili tayo magpantalon magsimba. Di sa asa nga lugar. Dili tayo mahadlokan na, dili tayo maulawa na. Kay ang mga lagad sa Ginoo ang kasing-kasing yung pangalagad, mao ka na ang isugo. Ang mga lagad ka nga dili kita magpantalon. Magbalda kita o bahalang atong aper kung nagkalain-lain ang atong mga bulahaton. Mao ka na mga kaisunan ang inyong atong itambag sa nagkalain mga pareha. Labi na o kusahan pa no? Ang pasalamat dito. Kinisigo do Reyes ba? Kinisigo do Reyes, wag mo mamalando nga maingon ana siya sa atong iglesia. Mahin mo siya ang kapuslan sa iyahang pagkapare. Kuyog nga tuloy siya mga kaisunan sa unang panahon. Mo po nang yahan, katason yun. Mo po nang yahan, katason. Kuyog na ko na siya. Abot ito sa lungsod sa likod. Unya pag-abot ito sa lungsod sa likod. Giilugan niya siya dito. Kaya na may, kamao man siya mo tambal-tambal. Kaya katuyang amo sa ora, spiritual man po ito. Kato si Patricio Palma. Dili yung kini nga bata si Pedro Reyes. Mao na karon mga kaisunan, nakita nato ang iyang pagkatao nga ang iyang kahibalo nga gikan sa kaitasan iyang gihala sa iglesia. Mao na nga naana nagsugod na siya og buhat sama na ato karong karatuna sa atong simbahan. Naaga buhat ka siya karato sa simbahan. Ako siya giingnan nga kanang gastuan ang simbahan, anang karatuna. Magpabayad po ka, malilang ka magpaginansya. Karami po ka malkansi sa imo ang kapital. Kaya kanang karaturan na ito, maya ni pabuhat, dili mo na kay, dili mo na, daghawan ka na magtabang, kung pinag-pinay ang gasto.
tamang-tamang mga kartula sa memo sa simbahan. O ano na pag yung daghan nga mga bulaton nga akong gipiyan niya sa iya. Sama ng nabinahan, ha? Sana naman ang nabinahan. Kailan nabinahan sa mga matay, ha? Kailan nabinahan sa mga matay. Ato na ko lang bombardiyo sa mga Katoliko. Kunya, pag nangamatay na ito, nangamatay ka. Mugamit na ito at mga unahan sa Katoliko. Dayon, ang inabinahan na po sa mga Katoliko. Nakausap po ni. Nga naapay tayo mabinahan. Nagibilin sa atong Lucilo Minyusa, atong organizer. Atong dihatag, dihatag niya. Kanay kamuti na, Reverend Bonafidores, na imo na siyang mahimo. Kaya kung pila imong gasto, ako nang ihatag na mahimo na lang na sa kaya si Bahan, ano na tayo mabinahan. Unya, ang mangunahan niya na, ato nang ihatag dito sa mga pare. Dili man ta masipyak, dili ta masayop, kaya na may gain. Alising ka, ako may dami sa mga tsunan. Pagkamatay ni Apostol Lucilo Minyusa, sa may nangunahan. Ako yun. Sila kung sinugaw, pagkiawala sa pasalig. Pero, kaloo sa Diyos, sa ako nagtulog ni Monsignor Silverio, nga ikaw, uy, mga di ni Papa Takon. Mga diyan ako, nga may gain. Ano masipyat pagka? Nga may gain. Kung na mga tsunan nga, namay itong mga kaparian. Kasi makuha yun. Hindi rin ba kamatayon sa tao, hindi rin na ito, hindi rin na ito na may baluan. Naman na. Tamo ako mga pare, ako ang nagservisyo kaninyo, nahimo ng pare, ako ang naghimo kaninyo nga maingon anak ako. Si Baguhan mamatay ko, kunya manghula mo ng minahan sa Katoliko, na bantayin mo, basta kay sibukan, punusan ako sa kinabuhi, kunya inyo kong pangadian ang pangadyoon nga di na masagot, na bantay lang, basta kaya ako lang ipahibalo ka ninyo, nga inaot-onda, na inyo kining mga atibanan, masagot na ninyo kaya mga pagtulunan. Na ato na dito ipalatay, ha? Itong iglesia ang lawas ng Kristo, araw din mo mahibalo. Pag ano yung mag-inano, kailan sila kandula, kailan mo na kandula, pero kanang mga estudyante, na kailangan kinsin sila kandula. Sila kandula, o si Sulaiman, ang atong mga nagpuntaw sa Manila sa mga panahon. Mga kanilang niribili, sa buhat sa bakat sila. Buhat sila, wala mo sila mayayon sa buhat sa bakat sila. Dayon, di na sa Visayas, silang naguhoy. Di na sa uban pa mga lugar sa Visayas. Naging-away sila sa mga katsila. Pero tungkol lagi sa ito mga Pilipinusang nga paluyo namin mga espiya-espiya namatay taon sila guhoy. Ang yaran silingan mo ay kapapatay kanya kaya mo may katudlo sa mga katsila nga naadihan nagtago yan ang maon palimbang dito sa uhod. Ingon na yung sistema ng kaitsunan. Pagpatay pa ni Dr. Jose Rizal, pagpatay ni Dr. Jose Rizal niya itong 1896, bulan sa Disyembre, pagpatay. Mo kanyang paagi. Pagkamatay ni Dr. Jose Rizal, nakita agad sa mga tao, nga namatay agad siya, kaya gipunta blanco man siya sa tulok ng mga sundaros, mga katsila, dito sa Cavite. Kanang Cavite karon, ng Los Baños. Nakita na siya, na ngayon, maupol pag-arsa sa gubat sa Pilipinas katong revolusyon. Katong mga revolusyon. Moto nga, mga tagsunan, kini si Monsignor Gregorio Aglipay, wala pa rin sa mailang na pare. Usa siya sa mga membro sa mga Katipuneros. Niipon siya ito sa mga Katipuneros. Niipon siya ito aron pagtabang sa mga bulaton. Muna mga tagsunan, away 1896, 1897. Ang grabing away 1897 ug tumanto sa 1898. Grabing away. Pero mas maay na lang ang panabang sa atong Ginoo kay gigamit niya ang atong nasod sa Amerika. Panahon pa ni Theodore Roosevelt mo mga presidente at mga panahon na. Kitabangan da o gimidaog kita sa away. Unya, pagdaog sa away sa mga Katipuneros, yan itong mga panahon na. Ang una nga milingkod, mao si Emilio Aguinaldo.
Mao na unang presidente sa Pilipinas, si Emilio Aguinaldo. Na, meeting na sila. Meeting na nila. Ingon na yun si Aguinaldo kang Aglipay. Ikaw, Aglipay. Kay pari man ka. Iban man ka sa pagka-revolutionary government. Magtukod ka na ito, galingon ni mong tinuhuan. Dili sa nato na sa Pilipinas. Ano po si Gregor Aglipay? Nagdagan ang panahon, nagtukod yun si Aglipay. Gano'n sa mga tukod? Ha? Gano'n sa mga tukod ni Aglipay na tinuhuan sa Pilipinas? Ang tinuhuan ni tukod ni Aglipay niya itong 1902, maunang IFI. Ha? IFI. Kung sa mga nagkalugod sa IFI, Iglesia Filipina Independiente. Ha? Ang yan sekretaryo mo si De Los Riz. Ang yan sekretaryo mo si De Los Riz. Dayon, ilan sa nagdagan ng mga panahon, gibuhat pa nila ang pag-usap sa ngalan sa Iglesia Filipina Independiente. Gibuhat na po nila ang ngalan nga ginalag PIC. Kung sa mga PIC, Philippine Independent Church. Ha? Dayon din ito panahon karon. Gipunaan pa nila. Ha? Gipunaan pa nila. Kung sa mga gipuno, PICC, Philippine Independent Catholic Church. Mga Katoliko ko mga Pilipista. Ipasandal na siya. Hantod mga kaisunan. Abot ang panahon nga si Aglipay doon naman kitapusan ang tao. Na naman kanay na ang Philippine Independent Church na naman na siya. Mao pa na ang gihugupan karon sa mga tao sa ating nasyon. Mao pa na tinuhuan na ang ipagamatyan sa atong mga bayani. Ha? Tilabangan ka na, agasan ka na dugo sa atong mga bayani. Aron mo parog ka ng Philippine Independent Church. Tuon man. Tapos nga na mga kaitsunan, hinabot ang panahon na si Monsignor Aglipay doon ang nagkitapusan, namatay, gadaot na siya, galoy-loy na siya. Ingon na niya, patawagin niya siya ang iyang ability sa mga obispo. Patawag niya. Sa Santiago po na sir, uban pa mga pare, uban pa mga obispo, ipatawag niya dito. Ingon na si Monsignor Gregorio Aglipay. Kamu ato mga gabinete sa Iglesia Filipina Independent, Philippine Independent Church. Ang ato karon kinuhuan, samtang dili pa matukyan wala ang kasulatan. Ngayon lang naman ato o kini Iglesia Filipina Independent. Pinay tinuod nga reliyon. Mao pa Aglipay. Dahil tinuod nga reliyon, kung saan na mo senyor? Kay tinuod nga reliyon. Na luwas karon ni Monsignor Gregorio Aglipay, Cuerpo ni Cristo. Unsa man ang Cuerpo ni Cristo? Kay kinagsila na siya. Lawas man na, lawas ni Cristo. Kung ato namin sa iyon, Cuerpo ni Cristo, lawas ni Cristo. Dayon, diha, namatay si Gregorio Aglipay. Ha? Pagkamatay ni Gregorio Aglipay, ang gabinete. Nagubot ang gabinete. Nagubot ang gabinete. Naginilugay na. Kaya take-over man na si De Los Riz. Take-over si De Los Riz. Isip siya po yung Supremo Obispo. Uli kang Gregorio Aglipay. Magkaisunan, Santiago Porracer o si De Los Riz. Nag-encuentro. Nagkaso sila. Naamang ko'y kopya, ako'y matanaw, gini nga litrato. Kung nga lang ito sa Company Malay. Ako'y kaya si De Los Riz, si Bayaka, dito sa Amerika, nagpatabang ni Monsignor Vincent ni Welner. Kaya sa mga si Welner Vincent, usa ka na nagdala o pundok po sa Amerika. Usa ba ilang pundok? Kaya gitawag lang Episcopal. Episcopal Church. Episcopal yan. Mo ka na ang giniwala nila ni Monsignor Vincent o ni Welner. Doon! Itabangan si De Los Riz. Itabangan si De Los Riz na mga obispo, mga dato mo sila, mga milyonaryo man. Sa kaso sa Korte Suprema, may daog si De Los Riz sa kaso. Sa ato pa, napildi si Santiago Porracer. Napildi. Gubot kayo ang Manila. Na ito mga kaisunan, gubot kayo ang Manila. Naginilugay ang simbahan ito sa Manila. Sama na gapon sa natabo na ito, mga kaisunan. Naginilugay.
Dayon, hinabot ang panahon nga, Chris Lucilo Mendoza, dito pabor ni Santiago Pornacer, ha? Pabor na. Uban pa dito, naginilugay. Muna nga, si Lucilo Mendoza, dito ya, pasayan dito sa Ilocos Sur, kanang probinsya ni Marcos. Na dito yung mga tao nga ang kumpiyerto. Na. Pagka na dito, inguyanin ng sistema na mag-eksura. Kaya patay naman ang si Agripay. Mauna nga, hindi ay i-cover naman lagi, kay episkopal naman. Hantod ka ron. Kahit ka mga Pilipinas, nagkorpisa mo, kininis sa Pagadian 7, kaya ngayon sa munisipyo, episkopal na sila. Episkopal yan. Oh. Naapulo sa kasimbahan, kaya nga doon simbahan na Luis Principio, Eduam na ka, Pilipinas Aglipayan Church. Pero mga kitsunan, kung tinimadahan kung namatay po lang sa walang kasulatan, dili na sila mahipipas. Pero tungkol kay, ang Ginoo po'y nagbuot niya na ipatiga, ipagahi ang ilang mga kasing-kasing, aron din sila makakita sa maturan. Kita lang ang tugalan. Mo yung mga kitsunan, naman, yan na yun, inabot na ang panahon. Samtang dito sinusunod ninyo sa mga sign dito sa Ilocos Norte, dito na. Mag-uliam na sa Manila para Usamis City. Kay taga-Usamis mo na si Monsignor Lucino. Ang paagi ginagawa mo kay lumatay barko sa unang barko panay. Sakay si Lucino Mendoza niya doon sa Kaskayan. Ang barko panay. Kung tututok nga ng laod sa humukarang laod diha ka ng sa tingalan ng Laura Garra sa Bisaya. Kung tututok, nagbasa mo ko ito, masahol ka ito ba? Masahol ka ito, Biblia si Monsignor Lucino. Basa sa Biblia. Ngayon, iabot siya o katulugon. Perting katulugon, abot siya katulugon. Itakop niya ang Biblia, ibutan ito si Hantiras, yung laman niya, pakundan niya, higda siya. Nakatulog dahil siya. Wala madugay, pagkatulog niya, hingintra ang damgo. Gipukaw siya sa katigulang, giinan siya, Monsignor, pagmata. Tukawi ang kalaang kasulatan kay makita ninyong kamadura. Monsignor, pagmata. Tukawi, tukiya ba lang kasulatan kaya makita nilang kamag-uran. Ay pagbuhat siya. Pagmata niya, nawala magtugurang ito napukaw ka niya. Mga naman kay sunan, padayon siya diri. Pag-uli diri sa Usamis, dayo ang simbahan na ginato kay ato kung nagsimbahan ka ng luyo diha, tapag sa Independent, auto pa na siya. Katuloy ang asawa si Salon, Salon Medina, buhay pa to. Naginuktok pa siya, si Lucille, naginuktok siya. Katunyang naginuktokan, katunyang damgo. Na Monsignor, Monsignor Tukawi, ang balang, kusulatan kayo makita yung kamaturan. Iyato siya ni Salon. Lilong matoy ang gato. Mga tao lilong, mamang kamurag, na problema. Dahil nako'y problema bitaw, dahil sige lang, motor rin problema ha. Pag-abutan ng problema ni Sam. Ato si Monsignor Lucino dito sa arang mga pagalian daw na lungsod pa man na siya. Nagpalit o naghantay yung mga bantiber. Nagpalit o tinta. Kaya wala pa may ballpen niya doon ang panahon. Nagpalit o daghan lapis. Nagpalit o kandila. Naghantay pinarton. Barato pa man sa unang mga panahon ka ng talyer. Kaya talyer sa unang barato po na. Namay tris kabaga. Palit siya ito sa mga saan ang talyer niya sa Pagalian sa una. Kaya palit siya ito. Kaya lang itong simbahan nila sa Loyo Kalaya, simbahan ko na. Habog-habog mo ng Kristiyana. Igo lagi nito ito makalingkod sa ilalong. Dili ka makatindog, maglingkod ka, hayang, dito na. Namay panday nga nagpilig. Pagkuhan niya panday nga nagpilig. Di palangsangan niya, namay lansang sa unang Nuevo City.
Ayun sa Número 7. Gilansang niya dito sa palibot sa irahan ng kanang Kristiyan nato diya sa unang simbahan. Lansang siya na. Dayon, isunod itong mga karton sa bandpaper, kanang pinholder sa una, ako man ang ito sulutong, ako may ballpen kaya ito, then lapis. Dito na, ingon dahil siya, sayang asawa nga si Mami Salud. Dahil, kung nakagani mga utanan ako, nung hain ko, ay ito lang mo pagtubag na, tukas Manila. Ayaw pagtugani, kanakon na. Ayaw di pagtugani. Kung ayaw ko paghatig tubig dito, ayaw ko paghatagi ng pagkaan dito, pasagdo na ang mundo na sa sunod, sa panahon na ako mubuha na dito. Kaya paibalo na ako mubuha na. Tuot! Di mo ako nasulot. Dito. Hapa siya dito. Nakabasa man ito mga kaisunan, nakabasa ko itong libro. Kaya ang handwriting. Nakabasa ko nito. Tanan nito, nga di pasulat, nakabasa ko. Ngayon, nasulat na ganyan, handwriting, kanang mga pagtulungan na to. Kanang ato 51 ka pagtulungan, kasi 51 man ang kapagtulungan. Pero may na lang, naibaro ka ng 21 ka pagtulungan. Sa alam lang ka na ito magkagsunan. Wala kumalisang, bisag na ako yung tulong ka tima nga pagtulunan, akong itunan. Ako lang gamit ang tulong ka tima. Bautismura, iglesia, o buwan pa dito mga pagtulunan. Mga akong gigamit. Kaya mga dito, naama dito, kanang heading ba? Kanang heading. Iglesia ang lawas ni Kristo. Nagtukod pa si Kristo ng iglesia. Ingon dahil ang tumag, oo, nagtukod. Pero sa mga nitubog ni Kristo ang iglesia, naama dito tubag, ang ito yung mga tubag yan. Dahil mga kaisunan, nahuman na ito mga pagtulunan, pagkauman sa mga pagtulunan. Ingon na siya kasawa dahil ipakuha si Paring Felix, ipahuso na yung lansang diri sa akong ipuhiran diri kay mabuhaan ako. Perpegyo kakuha siya ang asawa, Mami Salud, kay Mamo Uway, kapin sa simana, wala ikong tao, wala inom sa tubig. Dili man dito magpatod ng tubig, dili mo magpatod ng kape. Kandila naman ito ang suga, kaya huwag man niya mo tayo kurente sa una. Kandila ka, dito, 100 sa suga. Muhapa siya, lingko na. Muna siya. Sa panahon pagbuha na niya, buha na siya. Muna pagbuha na niya, magkasunan, nag-uugay si Mami Salud. Kung sa ipagkao ni Mami Salud din sa Yabana, kay nahaglok man Mami Salud kung matumba. Pero wala man. Naginahinay na siya. Ipagkao ni Mami Salud ka ng primero ka ng pulos bitaw, ka ng itlog sa langit-langit. Mumanay, ditunan, Mami Salud mo na ipagkao ni Rosilo. Pag humanana, ditunan na po nila pupugha, muna po nila ipagkao ni Rosilo. Mo ka na ang paagi. Mao na mga kaisunan ang pagkatukol sa iglesia ang lawas ni Kristo. At itong mga panahon na mga kaisunan is pagkadian, hapit magpinunalay. Hapit magpinunalay. Kaya kaya mga protestante, kaya mga protestante doon, kaya UCP, United Church of Christ in the Philippines, nangipanag kanina, ipangaluhan ng Martin Luther, usa na sa makikaway, yes pagkadian. Tabangan si Monsignor Lucilo Mendoza. Ayan, sekretaryo ito, si Sugisa pa. Ayan, sekretaryo ni Monsignor Sugisa. Mauna nga, naangal ito mag-exolan. Pero, wala pa yung CBC. Wala pa yung CBC. ICFC pa. Kaya, huwag manggaling mong hulagway, gili para sa nabilihan. Ito mong hulagway sa nabilihan, sa inyo mong 1915, natukin niya ng iglesia ang lawas ng Kristo. Katapusan, 1982 kay 1982 mato siya namatay. Sa ito pa, 1915, natukin na ang balaang kasulatan, pinagis ng iglesia ang lawas ng Kristo. Pero ang ipadayan sa mga tao, ICFC pa, pero silang tugi, hindi ICFC. Kung sa mga ICFC, Independence of Filipino Christian, kinsa may founder sana? O si Santiago Pornacer, Mong ko na founder sana. Lantugi, nagawin natin. Kung nagkaanhan mo sa unang panahon ka ng atong simbahan yan sa pagadian,
Kanan kabungbuan na ng kumbento ni na ni Subisa, puros na teksto. Puros na teksto. Sila asa ka rito maglingkod, na dito yung teksto. Kung asa ka rito maghinda, na yung teksto dito. Muna mga tekstonan, ang gigamit ni sekretary na Subisa. Ang nag-aapait lang ni Subisa mga tekstonan, nagluib na mapod. Nagluib na po si Subisa. Imbis ka, ato ang ng lodi kana sa pagadian ha. Taas ang ato lodi din ang murang 30 ang gilapad, 30 metros unya. Ang gitasod taas kayo. Pero gihimo nilang negosyo sa mga artates, ha? Gihimo nilang negosyo. Giilong ni Subisa ug mao man naatay ang kaso nato karon ng kaigsunan anang simbahan sa tapay sa IFI. Hantod karon nanas kamot sa sudado. Dili sila magapaayo, dili pud ka magapaayo kay na pa kamot sa sudado. Kung mga kaigsunan wala pa lang mawis, kinabuhi silo-silo, minyusa, o silveri, minyusa, medyo tingali ang panahon karon. Medyo ato na nang matuki, magkuha na nato ng maong pundok. Pero may sakayan, nga nagkuha na nila sa limbong mga pamagi, nagpadayon lang ta sa atong iglesia, pagwalis na dala na dapi. O maunin magkasunan ang kaagi sa iglesia ang lawas ng Kristo. Diin may kailak na kikaroon, ha? May daog na takaroon sa lantogi. Kaya hinabot nito ay Iloilo. Kuyong si Monsignor Mendoza, among kaatbang dito sa lantogi, mga mga iglesia ni Kristo. Ha? Pero dito sa Rumbang, Antique, dito may dito naglantogi. Daog ba tas lantogi dito? Ngayon, gigamit ako ng lantogi dito sa Luso San Miguel. Ha? Gigamit ako ng lantogi dito. Ang nagpinansa ito dito sa Luso San Miguel, mauman na mga Katoliko. Mga Katoliko nagpinansa ito dito. Ang ato diya kung nabete na ito, si Resando Mendoza. Atong kontra ato diya mo, Iglesia ni Cristo, si Pastor Julian. Among kontra dito sa matong lantogi na sila. Kanang Kurusas, Kapitulo 1, versikulo 18. Kanang mga kaigsunan, kanang Kurusas, Kapitulo 1, versikulo 18. Nga siya mga ulo sa lawas ng mga iglesia. Kaduhagi nga dito, halik ni Resando Mendoza sa Monsignor Saldo. Kaya ibabasa mo delitor, pag-usap ka ng Kurusas o Molis 8. Kaya iingon man ito sa may Pastor Julian, siya ang ulo sa iglesia ni Cristo. Gingon nga naman, iingon mo si Monsignor Babi nga, ay, ikaw sa pagbasa kayo ng Monsignor. Kundi, moderator. Kung dili ikaw, dili sa mabasa, ikaw mabasa moderator. Aron maklaro din mo, kung saan nakasulat niya. Kung saan, Kurusas, siya ang ulo sa lawas ng mga iglesia. Dito, magsinumbagay ng mga iglesia ni Cristo. Ala, binunalay na hapit. Kudak ka na si Musiribani, kaya magkawarawara ka, magwarawara ka na magwari. Kudak ka na nila. At nila sumampong. Ina na ikaw, isurrender nila ang pare obispo, isurrender. Na, ang mutabay na mo ito, mga panahon na magkaigsunan ko na kaninanay pa dito sa Luso San Miguel. Si Kanamatiyo ni Loyola, kaya nain ang mula siya magjudo. Ha? Ito, nagkagulian ito ni Mutigo. Kaya si Monsignor Carmelito Malabang, kaya nain ang mula sa judo. Ha? Judo karate. Ito, kaya mo mga day, hanggang ito mga panahon. Kaya si Monsignor Resando Mendoza, kaya si Monsignor Resando Mendoza, bouncer ba na sa nightclub ni Tihano, hindi sa Pagadian. Mga kaigsunan, inawapunta, na kinin akong ibili ninyo ng testimonyo, pinagi ni Iglesia ang lawas ni Cristo. Ngano natukod, uturusan ni natukod, ha? Kinsa nag-antos ni ini. Kaya alang kanako, ako ni siya ni-antos, walay kahadlok, sa walay pagduha-duha. Ako ni itahan akong kinabuhi. Aron mo lambo kini iglesia ang gawas ni Cristo. Salamat ni Reverend Amato kay baguhay naman na sila gawas niya ang Amerikanan. Nga magmatinamanon sila pagpalambot ng iglesia. Kaya tingali, dili na madugay. Kaya mupanaw man na kita. Muna nga ako, adesir ko mupanaw sa Ginoo. Akong midawat, akong pagkapatilarkas. Daghang salamat o maayong buntag na tutanan.